Hi guys! Welcome to my everyday makeup tutorial. Sa ngayon, ipapakita ko po sa inyo kung paano tayo mag-ayos sa ating pang-araw-araw. Halimbawa, meron tayong bibilhin sa labas, mag-grocery tayo, or mag-buy ng bills, magbabangko tayo, or kahit saan tayo pumunta. So, syempre, kailangan natin mag-ayos. So, simulan na natin. Ngayon, ang ipapakita ko po sa inyo, yung unang step na ginagawa ko is, naglalagay po ako ng moisturizer sa mukha. So, sa ngayon, naglagay na po ako. So, nag-ipit lang ako para hindi siya magulo. So, naglagay na po ako ng moisturizer. Kailangan po kasi yan sa mukha natin para hindi tayo mag-dry skin. Kailangan natin alagaan yung ating mukha. So, ayan. So, ngayon, ang unang ilalagay ko is yung ginagamit kong concealer. So, Maybeline concealer number 25. Ayan. So, sa mga gagamit din ng ganito, make sure na kailangan din na ano rin din sa skin tone mo. So, mabibili lang naman po ito sa mga Watsons, department store, yan. Para hindi na mahalata nangingitin na yan. Kung wala naman kayong sponge, pwede naman kahit daliri mo. Then, second, so yung nilalagay ko naman, guys, is yung blush on na siya. So, ito yung gamit ko, yung Moisture Cushion Blush. So, liquid to siya, guys, kaya ito muna yung inuuna ko bago ako maglagay ng powder, foundation. Kasi liquid na siya.
So, ito yung ginagamit ko na eyeshadow. Then, ito po siya. So, kahit ano po, basta ako anong type mo naman. Tapos, simple lang. So, ito yung unang nilalagay ko, guys. Dark brown naman po. Mascara. Ayan. So, yung gamit ko is Scandal Eyes Wrapping Pore. So, gusto ko to kasi kahit hindi ako gumamit is curl. Ayan. Then, yung lipstick na tayo, guys. So, ang gamit ko is Maybeline number 656. So, clay crush siya. So, light color lang din. So, yun po. Nakita nyo na kung paano lang kasimple yung ginagawa ko sa ating pang-araw-araw. O, yan. So, guys, don't forget to subscribe to my channel. Click down below. Marami pa ako itutulong pa sa inyo na pwede kong i-share pa sa inyo. Thank you!